The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tama ko oras mo po ba Si ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood na ngayon. Tayo po ay napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Portabac sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mula mga kaibigan sa Tigawon, Camarines Sur, isang lalaki ang namatay kahapon lamang matapos ang 4 na araw na pagkakakomatos nito. Ang kwento ng ina na si Jennifer Olite Cultivo, lasing na sumugod raw ang kanilang kapitbahay na si Valeriano Alferez at naghahamon raw ng away sa kanilang anak na si Jason Cultivo na kanyang pinagbintangan raw na sumira sa bakod nito. At sa hindi nila inaasahan, bumalik si Valeriano na may dala na raw na sakong may laman na patalim at inihampas kay Jason na naging sani ng pagdurugo ng kanyang braso. At makalipas lamang ang 4 na araw, binawian na ng buhay ang anak ni Nanay Jennifer na si Jason. Ang panawagan ng nangungulilang ina, panuurin po natin. Po si Jennifer Cultivo, ang ina po ng biktima na nasaksak dito po sa Zona City na Salvacion. Humingi po talaga ako ng tulong. Kaya lumapit po ako dito sa tabang ora mismo dahil sa kakagawa niya ng galit na galit po ako talaga dahil natuluyan na pong namatay ang aking anak. At saka po, dapat niya pong anuhin yung gastusin ng mag-iina. Talaga yan po ang gusto kong gawin na panagutan niya. At mula sa ating satellite office sa Partido Camarines Sur, makakausap natin si Nanay Jennifer. Nanay Jennifer, nakikiramay po kami sa inyong pamilya. Salamat po. Opo. Ilang taon na ho itong anak niyong si Jason? 28 po. 28. Alam niyo po ba kung nasaan na itong si Valeriano, itong suspect? Hindi po. Alam ba ng pamilya ni Valeriano kung ano ang nangyari kay Jason o ano ang ginawa ni Valeriano kay Jason? Siguro po alam nila. Okay. Maaari nyo bang maikwento sa amin? Ano ho ba talaga ang nangyari? Bakit humantong ho sa panghampas ng sako na may patalim itong si Valeriano dito sa anak nyong si Jason? Nung Sabado po ng hapon, mga alas 6:15, pumunta po ang anak ko sa bahay, kumain siya. Sabay-sabay nga kami, tatlo at saka si papa niya. Tapos pag-uwi, sinabayan ko. Tapos, sabi ko, matulog ka na kasi medyo nakatagay po siya dahil dumating po yung kapatid ko galing Maynila, napatagay din siya. Okay. Tapos pauwi na siya. Ayun, hinarangan siya ng patalib ni Valeriano dahil nagkaanuan po sila doon sa bakod. Okay.
Ano ho ba itong ano? Ano ho ba itong bakod na ito na pinagmulan ng kanilang away? Kaninong bakod po ito at saang bakod po ito? Kay Valeriano po. Okay. Ang sabi niya, ang sumira daw yung anak ko. Ang sabi naman ng anak ko, hindi ako sumira niyan kasi nakita ko diyan kaninang tanghali, naglalaro diyan yung mga bata. Kasi marami pong bahay dito, marami din doon naglalarong mga bata. So pinagbintangan ni Valeriano itong anak nyo na sumira ng bakod. Opo. Okay. So, nung nagkakaroon na sila ng konfrontasyon, ano na pong nangyari? Nung nakarang araw po, bago nagkaalitan sila nung Sabadong mag-aalas 6:30 na, Okay. inangat niya po yung anak ko na lumabas ka dyan, tulog ka man o ano man, dahil alam ko na ikaw ang sumira ng bakod na to. Ito bang bakod na ito na pinag-uusapan natin, kapitbahay nyo ba o katabing lupa nyo itong si Valeriano? Magkano lang po, lapit. Okay. So, nagkaroon ng diskusyon. Opo, yung anak ko po, hindi naman siya nakipagsagutan kasi bagong gising siya. Okay. Pagkatapos, ano pong nangyari? Wala naman po, kasi umalis na po si Valeriano, tapos yung anak ko pumunta sa bahay. Sabi ng anak ko, ma, ba't ganun si Paibal? Sabi ko, anong sinabi sa'yo? Ako daw ang sumira ng bakod. Ay, hindi ko naman alam. Ang nakita niya daw doon naglaro yung mga bata. Okay, so paano po dumating sa punto na mayroong kinuhang sako at may dalang sako itong si Valeriano na may lamang patalim? Ayun po, medyo nakataga yung anak ko. Ang sabi niya, Paibal, mag-usap tayo kasi ako ang binintangan mo ng bakod mo. Okay. Tapos, sabay takbo si Paibal, may dala siyang sako. Sabi niya, bakit? Tas yun, nakasama ko nga siya. Tapos sabi ko, ihatid ko na nga kasi matulog na. Ayun, pumunta siya dun sa may kanto ng bakod nilang dalawa kasi magkantuhan lang po yung bakod nila. Akala ko, hampas yung sako kung anong laman, yung pala may patalim. Sinabihan ko nga siya na, Paibal, wag naman ganyan. So may, ano yung yun? Itak, kutsilyo, ano yung patalim? Hindi po makita namin kasi nasa loob ng sako. Ang sabi daw ng iba, may nakakalay pa nga. Sabi ko, baka yung baril kasi nung nakaraang December, may parte kami dito. Yung kapatid ko po, pinakitaan niya ng baril, binitbit niya. Okay. So, ito palang si Mang Bal ay merong mga armas. Opo. Okay. So ngayon, anong nangyari? Hinampas niya yung sako? Tinusok niya po doon sa may braso ng anak ko. Yung pala, merong patalim. Ay, itinusok. Okay. Oo. So, Tapos, sa braso po tinamaan yung anak nyo? opo, Malalim ho ba at malaki ho ba yung tama ng anak nyo? malalim po at saka malaki. Okay. So malamang hindi ito basta kutsilyo, kundi itak ito. Opo, siguro nga yung tinatawag daw na samurai. Samurai. Okay. Oo. Pagkatapos anong nangyari nung tinusok na yung anak nyo? Tumakbo na po siya, papunta na doon sa unahan, sa may tapat ng bahay niya doon sa isang gate kasi dalawa yung gate niya. Tumakbo na si Bal. Oo, ay di po, yung anak ko. Yung anak mo. Tapos anong nangyari? Sabi nung mga taong nandoon na nakakita, may tama si Totoy kasi Totoy po ang tawag sa kanya dito. Okay. Tapos sinabihan ko siya, Paibal, ba't ganun ang ginawa mo sa anak ko? Hindi mo man lang napatawad kasi ikaw yung walang ininom. Yung anak ko may tagay ng gin. Okay. So, anong nangyari? Wala na po. Tumakbo na siya. Hindi naman hinabol ng asawa ko kasi ang inisip namin yung anak ko. Dinala nyo sa ospital yung anak nyo? Opo, dito muna dinala namin sa primary hospital. So, yung tama ng anak nyo, sa braso lang? Walang iba? Sa braso po, pero papunta ng dito po sa kaliwa, konektado daw yung puso, sabi ng doktor. Konektado sa puso. Opo, naputol yung Ugat. ugat na mayor na papunta sa braso. Pinutol na po yung braso niya. Akala namin makasurvive siya.
Okay. So Ayun. pinutol ka yung braso niya ng doktor para Opo, sa OR. sana makasurvive. Oo, akala ko po tuluyan na siyang makasurvive. Ayan, kahapon po. Okay. So ito bang anak mo may pamilya na ito? Meron po, Ilan ho ang anak niya? 2 po. Yung panganay niya, grade 2. Yung pangalawa po, 8 months pa lang. Okay. Itong si Bal, tinatawag niyong Paybal, ito ba'y kamag-anak niyo o matagal niyo nang kakilala o kapitbahay lang? Kapitbahay lang po. Okay. So may mga record na ho ba ito si Mang Bal na talagang nananakit? Aywan ko po sa barangay kung meron na yan. Pero nung Okay. December kasi, ang ano ko sa kapatid ko, dapat ka ko, na-blatter mo kasi binitbitan ka ng baril. Okay. Makinig ho kayo. Pinatawad naman ng kapatid ko, hindi niya na-blatter. Okay. Nanay, makinig muna kayo at nasa kabilang linya na rin ang telepono si Kapitan Juan Ibarrientos Jr., ang punong barangay ng Salvacion, Tigawon, Camarines Sur. Kap, magandang hapon po. Magandang hapon po, sir. Opo. Kap, alam niyo ho ba itong kwentong nangyari dito kay Valeriano at saka kay Jason? Higil po doon sa kwento, medyo di ko po masyadong naklarado kasi wala naman ko personal knowledge doon sa nangyari. Oo. Pero ito bang si Valeriano ay kilala niyo ng personal? Kilala ko po ng personal si Valeriano po. Opo. Ito ho ba'y may mga record na sa barangay na nananakit talaga ng kapwa? As of now po sa record ng barangay, wala po. Itong biktima na si Jason, kilala niyo rin ho ito ng personal? Yes po. Opo. So, namatay na ho itong si Jason. Ang tanong, meron ho ba kayong alam, Kap, kung nasa na itong si Valeriano? Sa pagkakaalam ko po, nasa trabaho siguro po dyan sa may katabing barangay namin. So, nagtatrabaho sa katabi niyong barangay? Okay. So, ito bang nakausap niyo na ho ba itong pamilya na magkabilang panig? Medyo hindi pa po. Hindi pa. So, ibig sabihin, hindi pa ho kumpleto yung detalye na Opo. nalalaman nyo sa mga oras na ito. As of now po, hindi pa po, detalyado. Ito ho bang si Valeriano, may pamilya rin ito? Meron po. Ilan ho ang anak nito? Sa pagkakalam ko, 5 po yung pamilya niya, yung anak niya. Itong si Jason, ganun din, may mga anak din. Si Jason po, sa pagkakalam ko, 2 po yung anak niya. Dalawa yung anak. Okay. So, Kap, siguro patuloy kaming makikipag-ugnayan sa inyo para malaman natin kung ano yung iba pang detalye kaugnay pa rin at kung ano yung mga mangyayari dito sa barangay nyo na itong 2 residente nyo ay na-involve sa ganitong sitwasyon. Yung isa nga po ay patay na. Ano pa? Okay po, sir. Okay. Maraming salamat po, Kapitan Juan Ibarrientos ng Salvacion, Tigawon, Camarines Sur. At para naman sa maaring asahan na legal na aksyon, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Police Captain Monica San Juan, ang Chief of Police ng Tigawon Municipal Police Station. Chief, magandang hapon po. Yes po, sir. Good afternoon po, sir. Sa pakinig po ng inyong programa. Opo, sandali lang po. Pakiayos lang at medyo nawawala. Medyo mahinang po yung... Nawawala. Pakiayos lang po yung linya natin, ano, para malinaw na yung malinaw nating makausap itong si Captain. Balikan ko lang si Nanay Jennifer. Nanay Jennifer. Dito pa po. Opo. So, ano po ang plano ninyo ngayon? Humingi po ako ng hustisya para sa anak ko. So, pagpapile kayo ng kaso laban dito kay Valeriano? Opo. Si Valeriano ho ba, kanina sinasabi ni Kap na parang nasa kapitabi nyo lang na barangay nagtatrabaho. Yun din ho bang pagkakaalam nyo? Alam ko po, si Q yan. Security guard. Kaya may baril. Kaya may baril ito, Nanay. Ewan ko po. Pero ang alam ko po, iniiwan yung pagka-out niya na. Opo, malay natin, baka dinala. Okay. Kasi kapitbahay nyo lang si Valeriano. Hindi pa ba Opo. umaalis yung kanyang pamilya? Nandiyan pa rin sa kapitbahay nyo? Nandiyan pa ba yung pamilya ni Valeriano sa kapitbahay nyo? Napagsabihan na po ng yung lola at lolo na umalis na daw doon kasi patay na nga yung biktima. So Ginawa na ng... wala na yung pamilya ni Valeriano?
Wala na po, kinuha na ng mga lolo at lola dyan. Okay. Andyan na si Captain? Okay. Balikan lang natin, Nanay Jennifer, yung ating makakausap sa PNP. Hello, magandang hapon po uli. Good afternoon po, sir. Inyo rin po dyan at sa mga taga-pakinig po ng inyong programa. Opo. Ma'am, Captain, ito hubang pangyayaring ito sa Barangay Salvacion ay nakarating na po dyan sa inyong tanggapan? Opo, during the incident po ay nakares ng PNP Gaon and nagkandak rin po kami ng hot pursuit dahil nasabi rin po sa ating mga kung sino po yung responsible po nito. However po, hindi po natin na-aresto during the time of hot pursuit po yung respondent po dito. Opo. And nakapag-render din po tayo ng mga report po papunta po sa office. Sa mga panahong ito, COP, meron hubang impormasyon ang inyong tanggapan kung nasaan na po itong suspect? Hello? Hello? Naputol. Sige, pakiayos uli, no? Napuputol yung linya. So yan, nagkaroon din pala ng hot pursuit operation, kaso nga lamang ay hindi nabutan yung suspect. Maganda sana kung nahuli doon sa hot pursuit, di sana hindi na nakatakas o hindi na natatago or hindi na hinahanap pa sa mga oras na ito, no? Nasa operation lang daw sila COP kaya, o nasa operation. Baka hinahabol na si Valeriano. Sige. So, maintindihan din natin, ang importante ay gumagawa na ng hakbang at kinumpirma na ng police station ng Tigawon na yung kanilang tanggapan ay meron na pong kaalaman kaugnay nitong pangyayaring ito. Nanay Jennifer, hayaan nyo ho, sisiguraduhin po ng aming team at tutulungan po namin kayo na mapakilos ang ating mga otoridad nang sa ganon ay mahabol at mahuli po itong si Valeriano at tutulungan din po kayo ng aming team para makapagsampa ng kaso laban dito kay Valeriano. Ano po? Opo, salamat po. Kasi parang pinagplanuhan itong pagpatay sa anak nyo, so murder ito. Opo. So saan ho nakaburol yung anak nyo ngayon? Nakaburol na po, nasa bahay. Opo. Kumusta naman yung mga anak nitong anak nyo, yung apo nyo? Ay hindi po matanggap. Opo, batang-bata. 28 anyos, di ba? Opo. Okay. So, yan si COP? Opo. COP, magandang hapon po uli. Yes po, sir. Ituloy ko po yung sinasabi ko kanina. Sige po. Opo, under monitoring po natin yung pong respondent po natin dito sa incident na ito and kung sakali po ng ang ating relatives po ng biktima ay makapag-desisyon na po na magsampa po ng kaso laban po dito sa ating respondent. Andito lamang po ang PNP Tigaon para po i-assist po sila. Actually po, yung iba po mga documents ay initially po, na-prepare na po ng ating investigator on case. Yung mga documents na lang po na kailangan po ay galing po sa kanila. Opo. COP, pasok ho ba sa murder itong pangyayaring ito? Kasi parang pinagplanuhan na yung pagpatay eh. Opo, kung sakali po ay murder po ang ating isasampang kaso po. Opo. So, nakikinig po ngayon yung nanay ng biktima. Ano po ang mensahe nyo sa kanya? Opo, kung nandyan po si mother po ng ating victim, makipag-ugnayan po sila agad po dito sa ating tanggapan para po mag-guide po namin sila sa pagsampa po ng kaso kung yan po ang decision nila at para po maibigay na rin po namin sa kanila yung mga necessary documents po na kailangan natin sa pagsampa po ng kaso laban po dito sa ating respondent. So, pinapaalam po rin po na keep on monitoring po kami sa respondent. However po, hindi na po namin siya pwedeng i-arrest sa ngayon dahil lampas na po siya sa reglementary period po natin. Ang kailangan po natin ay maisampa na sa korte ang kaso para malabasan po ng warat ang ating respondent. Opo. At ang kagandahan nito, COP, handa po ang inyong tanggapan na i-assist itong pamilya ng biktima para formal na masampahan ng kaso ito pong suspect. Ano po? Opo sir, actually po sila lang po yung hinihintay namin. Okay. At dahil po parati naman po namin inaalam yung status po ng ating victim, actually po aware naman po kami kahapon pa na ito nga po ay malungkot po na binawian na po ng buhay. And yan po, hintayin lang po namin. Actually po, pinapupunta ko po dapat ang aking investigator sa bahay nila para po mag-guide na po sila Opo. sa kung ano man po ang Pero
mas maganda po ay personal po silang makipag-unayan dito sa amin. Kasi naiintindihan naman po namin na mas prioritize po nila yung Buron. yung pag-asikaso po sa ating biktima. Okay, tanungin ko lang si Nanay bago natin bitiwan si COP. Nanay, napakinggan niyo po yung sinabi ni COP. Kailan ho yung plano ninyo na formal na magsampa ng reklamo? Siguro po pagkano na lang kasi busy pa po kami. Pagkalibing. Ano pa po kami sa BMC ng death certificate bukas. Pagkalibing na lang po siguro. Ano po? O tapos yung bill po hindi pa namin nasikaso. Opo. Okay. So, COP, maraming salamat po. Aalalayan na lang namin po itong pamilya na kung magdesisyon na pwede nang pumunta dyan, ay sasamahan po ng aming team. Maraming salamat po, COP. Opo, sir, pa-advance na rin po sa ating relatives po ng victim. Kailangan po namin ng witness po, yung medical certificate po at saka death certificate po. Para mapabilis po natin maisampa sa korte ang kaso. Okay. So, maraming salamat, COP. Mabuhay po kayo. So, Nanay, yun po, ano? Thank you so much po. Okay. Yun po, Nanay. Pag nakapagdesisyon kayo, ay sasamahan po kayo ng aming team sa tanggapan ng Tigawan Municipal Police Station upang makapagsampa ng reklamo. Gaya ng sinabi ni COP, ang kailangan po ay madala nyo yung death certificate at kung maaari ay meron po kayong kasamang testigo. Ano po? Opo. So again, Nanay, kami po ay nakikiramay sa pagpanaw po ng inyong anak sa hindi magandang pangyayaring ito na gawa ni Valeriano. Salamat po. Samantala, mga kaibigan, dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Kasama natin ngayon si Mayan Banico. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na si Jomel. Nasa kasalukuyan ay nasa ospital pa at nawalan umano ng alaala matapos maaksidente sakay ng kanilang sidecar nang umiwas umano ito sa isang matandang babaeng tumatawid ng kalsada. Magandang hapon sa iyo, Mayan. Magandang hapon po, sir, at sa mga nanonood po. Opo, ano po yung pinakasitwasyon ng kapatid ninyo? Yung pinakasitwasyon po ng kapatid ko sa ngayon ay paunti-unti na po yung recovery niya. Yung alaala niya po is hindi niya po pa po maalala yung aksidente po. Pero kilala niya kayo? Kilala niya na po kami. Dati hindi. Dati hindi po. May asawa ho ba itong kapatid niyo? Wala po. 20 years old po at nag-aaral po siya ngayon sa San Jose. May girlfriend? May girlfriend. Naalala niya yung girlfriend niya? Ito nga po, sir, yung nakakatawa po niyan kasi mga 1 week po after ng aksidente po, nailabas po siya sa ward, ay sa ICU po, dumalaw po yung Girlfriend? yung ex niya po Yung muna. ex? Okay. Oo, Tapos? dumalaw. Tapos, ang... Maganda ito, may love life eh. Opo. So hindi yung tunay na girlfriend dumalaw? Opo. Yung ex? Kasi- Yung ex dalaga pa rin? Opo. Okay, ngayon? Kasi yung ex niya po, close po sa amin. At saka ibig sabihin may pagmamahal pa yun. Opo. Kasi hindi yung dadalaw kung wala ng pagmamahal. Opo, kasi ano Okay. naman daw po sila, may closure, maayos naman. Tapos? And then, ang naalala po ng kapatid ko is, siya po yung girlfriend. Nako! Eh di, Nako. parang naisip po namin, yung nababasa lang namin sa Wattpad. So parang nangyayari naisip pala nyo, siya sa reality. gulo ito? Opo. Yung parang mga nasa telenovela? Okay, So, ngayon? nangyayari po talaga siya sa, So, realidad. di dumalaw. Opo, Akala niya, yung pa rin ang girlfriend niya. So, hinalik-halikan niya ngayon. Sabi niya, pakis. Pakis! Oo, yun! So, nagpakis naman yung ex. Opo. Ayun! Yun ang pinakamaganda. Friendly Oho. kiss dito sa cheeks. Okay, tapos, Tapos, yun po, yung girlfriend na tunay dumalaw din. dumalaw po. Pero, Nagkakiss din. Hindi niya po maalala na girlfriend niya. Anak ko, lagot na. So, yung tunay na girlfriend ngayon, yun ang hindi niya maalala. Opo. Siyempre, yung pagkakataon po na natatawa kami. Mayan, mas naalala niya yun. Ibig sabihin, mas may magagandang mga Memory. pangyayari Opo. sa kanila. Matagal din po kasi matagal. sila. Tapos ngayon, hindi niya maalala yung Tapos- tunay na girlfriend. Opo, ngayon, kilala niya na yung pangalan ng girlfriend niya, pero hindi niya pa rin Maalala. na girlfriend niya So, hindi po niya yun. kinisan. Hindi naman. Pero nalaman ng girlfriend niya ngayon na yung ex kinisan niya. Ngayon lang po, siguro kung nanonood. lagot na. Okay, tapos? Kung nanonood siguro. Tapos? Tapos, yun po, kwento-kwentuhan. Tapos, sa ngayon, naalala niya naman na ex niya na yun. Ah, Opo. Kasi okay. nagre-recovery na po. Continuous po kasi yung gamot Pero may niya. kilig pa rin nung hinalikan niya yung ex. Oo, siyempre. tuwang-tuwa naman siya. Naku, Kasi okay. sabi niya, ikaw lang yung babaeng pinakilala ko sa magulang. Nailang tapos yung tunay ngayon ang hindi maalala. Po. Okay. Tapos, so ngayon po, yung sitwasyon ng kapatid ko. Kailan ho is- ito nangyaring aksidente? Ano po siya, September 17 po. Matagal na. Opo. Isang buwan na, no? Opo. Okay. Tapos, nung nangyari po yun yung aksidente, na-rescue naman po siya kaagad ng mga
Pero yung sa ngayon ba, matino nyo nang nakakausap itong si Jomel? Siguro po, i-rate ko po 70% out of 100 po. Okay. Nasa ospital pa ho ba siya ngayon? Opo. For discharge na po siya, kaya lang hindi po namin So, mailabas. kaya siya dahil sa na-aksidente bill. dahil umiwas siya sa matanda? Opo. May tumatawid na matanda. Oo. Tapos yung daan po kasi palikod Ito po si yun. Jomel. Apo, yan po. Ayan na po siya ngayon. Asan yung larawan ng ex? Wala dyan? Wala po. Ayan po yung nasa BR po kami niyan, yung inaano po siya ng pump lang po, yung oxygen. Okay. Tapos, nung- nire-revive siya. Opo, nung oras pong yan, wala pong available na ICU. Kaya kahit po suntok So sa ito ba buwan yung... ano yun, sumalpok siya, tumilapon siya? Ano? Opo, ayun po sa nakakita. Bakit sidecar? Sino nagdadala? Siya po. Siya nagdadrive? Opo, yung... Tricycle? Ano po siya, wala po siyang bubong. Yung- Kabal-kabal. Opo, Okay. yung motor po na may Oo, kulong-kulong. kabal-kabal. Oo. So tumilapon siya. Opo. Okay. At saan bumagsak itong kapatid nyo? Ayun po sa nakakita, tumalsik daw po yung kapatid ko sa poste. Tumama Okay. daw po yung So ulo. ngayon, binabanggit mo 70% ng yung recovery ng kapatid mo, pero ang naalala pa rin niya yung ex niya, hindi yung tunay. Opo. Girlfriend. Opo. So anong sabi ng doktor, anong dapat gawin bago makalabas ng ospital itong si Jomel? Yun po, kailangan po namin fully paid po yung bills namin. Nasa 600K plus pa po ngayon. Sa totoo po, 1.1M plus po inabot ng bill Bill niya. namin. Oo. Nilapit po namin siya sa DSWD, Ayun, so AKB. napabawasan na. Nabawasan na rin po siya. Tapos, nung gamutan po kasi niya, nung nasa ACU pa siya, umabot po ng 40K a day yung medicine niya everyday Taga saan ho po. pala kayo? Purok 1 Bayandong, Bakakay. Taga Albay po. Bakakay. Opo. Okay. So dahil ho sa medyo mabigat-bigat at medyo malaki-laki talaga ang problema nyo, para tugunan ang pangangailangan na yan, nasa kabilang linya ang batang-batang magaling na congressman ng Ako Bicol Party List, Congressman Jill Bungalon. Congressman Jill, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon, Joshua, at magandang hapon sa tagapakinig ng iyong programa. Narinig mo ba kung na may kahalo pala itong love story na pangyayaring ito? Na nagka-amnesia ang naalala yung ex, hindi yung kasalukuyan? Oo nga eh. Narinig ko kanina na may halong love story pala. Oo. Pero ang ending pala nito, Joshua, may pangangailangan no, sa Opo. hospital. Opo. Ito po ang ating bisita ngayong hapon. Taga-Bayandong, Bakakay Albay po. taga-Bayandong Bakakay Albay po pala ito. Taga-distrito nyo ho, Congressman Jill. Yes. Tama ka, Joshua. Tamang-tama, no, sapagkat ngayon malaking bagay na napunta siya sa Ako Bicol, tabang ora mismo. At ngayon may ibibigay ho tayo sa kanyang tulong, na napakalaking tulong na ito po ang magiging solusyon sa kanyang problema, sapagkat yung kanya pong babayaran, Joshua, sa ACE Medical Center ay sasagutin na po no, ng medical assistance for indigent and financially incapacitated patients, na kung saan ito ay programa ng Department of Health na nilalagyan ho natin ng pondo upang mapakinabangan ng ating pong mga kababayan, lalong-lalo na yung talagang mga kapos at wala hong pangbayad sa mga ospital. Ibig sabihin, At, Kung Jill, yes ibig po. sabihin, yung pinoproblema ni Mayan kanina na malaking babayarin pa sa ospital ay sasagutin na po ng Ako Bicol. Yes, tama ka. At napagalaman ko, Joshua, na napakalaki pala ang halaga na kanilang babayaran. Opo. Ito po ay umaabot sa halagang 202,743. At dahil dyan, ito pong halagang ito ay atin na pong sasagutin, no? Sa pamamagitan ng pondo natin dyan sa MAIT, dyan po sa ACE Medical Center. Kung Jill, kung inyong makikita ngayon, napaiyak po ito. Mayan, bakit ka napaiyak matapos mong marinig si Congressman Jill Bungalon? Maraming salamat po. Ano po kasi sa totoo lang, plano ko na po dapat pumunta ng Maynila. Lumuwas po mamaya para magbaka sakali po humingi ng tulong kay Sir Raffy Tulfo. Kasi wala na po talaga kaming malalapitan po. So hindi mo na kailangan pumunta ng Maynila at kay Ginoong Raffy Tulfo. Opo. Maraming salamat, sir. Dito pa lang sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at kay Congressman Jill at Congressman Saldico ay solved na. So,
Thank you so much, sir. Pero matanong kita, Mian, sino ang mas gwapo sa amin ni Rapi Tulfo? Yung totoo, yung totoo. Hindi ka makasagot. Same lang. Parehas lang ayun. Pero mas pogi si Congressman Jill. Opo. Ano po siya kasi, siya yung poging generation, new generation po, tapos ikaw yung... Ayun talaga. Ayan, okay. So, ikaw ay napaiyak sa kaligayahan. Hindi mo sukat akalain na ang Ako Bicol ay itutudo nila Congressman Jill ang pagtulong. Opo. Hindi ko po talaga inaasahan. Kanina lang po, nakita ko po yung chapel dyan, yung kay Padre Pio. Umiiyak po ako doon, humingi ng tulong. Natulungan po kami kasi wala na po talaga. Naawa po ako. Ubus na. Naawa po ako sa kapatid namin kasi palagi po siyang nagchat-chat kapag wala po kami sa ospital. Ate, gusto ko na umuwi. Isama mo na ako. Gusto ko umuwi, makalabas ng ospital kasi may gagawin pa daw siya sa school. Sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala kasi nakausap ko yung mga professor mo na okay lang kahit di ka pumasok. Ganyan. Okay. Kaya di ko po ini-expect yung tulong po na ibinigay niyo sa amin ngayon. Sobrang salamat po, sir. Congressman Jill, may mensahe pa ho ba kayo dito sa kapatid? Yes, Joshua, alam naman natin na talagang grabe yung pangangailangan ng ating humihingi ng tulong sa ngayong hapon. Yung kanyang mga luha sa kanyang mga mata ay mapapalitan na ng mga ngiti sapagkat yung kanyang problema na bayarin sa ospital ay sasagutin na natin buo. At yan ang trabaho natin na magbigay ng mga solusyon sa mga problema ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa kanila pong pangangailangan sa medical. Opo. With that, Kong Jill, maraming salamat po sa inyo at talagang dininig ng panalangin mo kanina, Mian, yung iyong kahilingan at sinagot yan ng Ako Bicol sa pamamagitan mismo ng pahayag ngayon ni Congressman Jill Bungalon. Yung kanina po, biyahe ako galing Bakakay. Wala po ako ibang nakikitang poster po. Yung pangalan niya lang po. Tsaka, Pangalan ni Congressman Jill Opo. Bungalon. Opo, nakikita ko. Sabi ko, pangitain na yun na mayroong matatagpuan mo yung tagapagligtas. Opo, bawat tingin ko po sa daan, nakikita ko po yung pangalan niya. Tapos yung litrato niya po, napaka-pogi. Isa ng kwan yun. Yun ang pangitain na Opo. talagang may solusyon yung problema mo. Opo, talaga. Congressman Jill, salamat po. maraming salamat po. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Thank you so much, Congressman Jill. Maraming salamat, Joshua, at magandang hapon muli. Opo. Okay, so yun, yan ay patunay ng Thank you, Ako sir. Bicol ay katulong na kakampi pa. Ano po yun? Maraming salamat po, sir. Ulat muna. Tingnan ko muna ito. Jomel Banico. Ito na. I-turn over ko na ito sa'yo. Yan. Kayo ba may pamilya na rin? Mayan? May dalawang anak po. Asawa? 7 years old at 3 years old. Yung asawa mo? Separate po kami. Naalala mo rin? Naalala ko lahat po. Kala ko nakalimutan mo na. Okay, at maliban dyan, Mayan, meron pang padala ang palatuntunan ito sa'yo para pagdating mo ng Bayandong ay makapagluto ka kaagad para sa dalawa mong anak. Opo. Hindi doon sa dati mong asawa. Opo. Okay, so hangad po namin na tuluyan nang makarecover yung iyong kapatid. Sabayan po natin ang panalangin at pagtitiwala sa Pong May Kapal. Okay? Maraming salamat po, sir. Opo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, isang ina nag-aalala sa kanyang bayarin sa ospital dahil ang 10 anak nito. Wala ring kakayanan umanong makalikom ng pangbayad. Ang pagtugon ng programa abangan, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Idugabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o
pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa Indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Kasama naman natin ngayon si Nanay Maricel Abion, ang manugang ni Dolores Abion. Ang kanilang hinaing ay ang bayarin sa ospital ni Dolores matapos mabigla raw umano ito sa pagkaka-ospital nito dahil ang paalam lamang daw sa kanila ay magpapacheck up lamang. Magandang hapon sa iyo, Nanay Maricel. Magandang hapon po, sir. Opo, ano pong nangyari kay Nanay Dolores? Simulaan po ng 5 araw, nagkaroon po siya ng sakit at saka palagi po siyang nilalagnat. Hindi po namin alam na yun pala side effect na nung nasa liver niya noon. Na nag 18 years na po. Ngayon naman po siya uli parang Lumala. Okay. So, siya ay nagpa-check up? Opo, saan sir. po? Sa Albay Doctor daw po yun. Nagpa-check up? Nagpa-check up Tapos, po. diniretso na siya kinonfine? Opo, sir. Oh. Parang- Bakit daw po? Dahil po, parang may nana yung inoperahan So, niya ibig po. sabihin, nung makita ng doktor na hindi lang basta check up ang dapat gawin, kung Opo. hindi i-confine dahil medyo malala Opo. ang sitwasyon ni Nanay Dolores. Opo. So, ilang araw na ho siya sa ospital? 6 po. 6 na araw. Okay. Si Nanay Dolores po ilang taon na? 69 po. Ilan ho ang anak ni Nanay Dolores? 8 po, sir. 8. Sa 8 ito, sino yung mga tumutulong at naaasahan ni Nanay Dolores? Yung mga anak niya po, sir. Kayo po ay Manugang po ako, sir. So yung asawa mo ay anak ni Nanay Dolores. Opo. So kayo po yung nag-aasikaso at tumutulong. Opo. Okay. So ang problema nyo ngayon po ay ano po? Yung parang financial po kasi po. Di ko po alam kung ooperahan po yung biyanan ko. Kaya lang po, ako pumunta rito para po umingi ng tulong. Ayun. Okay. Sige. Para tugunan ang medikal na pangangailangan ng iyong biyanan, nasa kabilang linya si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon Sir Joe, and good afternoon kay Nanay. Opo. Ano po ang maaari nating maitulong dito sa biyanan ni Nanay Maricel na si Nanay Dolores na ngayon ay nasa hospital? Sir Joe, wala po silang problema sa hospital bill dahil lang po sa akin sa Malasakit Center, sasagutin po natin lahat ng kanyang bayarin. Ayon, o narinig mo, Nanay Maricel. Opo. Wala kayong po problemahin, aasikasuhin po ng Ako Bicol. Opo. Okay. Ma'am LB, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Yes po, thank you so much Sir Joe. Papuntayin lang po sa akin si Nanay once na may bill na, or kahit po paggagaling niya dyan sa opisina natin, papuntayin kagad sa akin dito mamaya. Opo. O Nanay, anong masasabi nyo? Maraming salamat po sa tulong na ito sa Ako Bicol. Dahil po, di ko po talaga alam na meron pong ganito. Kaya Ayan. maraming salamat po. At ito na po yung mayroon pa hong financial na tulong na may bibigay po sa inyo ang programang ito. Maliban po dyan, Nanay, pakikuha na po, Nanay, at mayroon pa hong padala na food packs para po sa inyo. Yan. Salamat po. Ano pong masasabi nyo, Nanay? Salamat po kasi po kahit po may sakit yung anak ko, pumunta po ako rito kasi po gusto ko pong matulungan yung biyanan ko. Kaya po, maraming salamat po sa tulong po ng Ako Bicol. Opo. So, yan po ay patunay, Maraming Nanay, salamat ng Ako po. Bicol ay tunay na tumutulong Opo. sa mga nangangailangan. Gaya po ng adhikain ni Congressman Saldico. Opo, maraming salamat po talaga. Alright, sige. Sabayan po natin ang panalangin, Nanay, na makarecover yung inyong biyanan. Opo. Mahal nyo ang biyanan nyo? Opo. Ang iba, minsan kaaway ang biyanan. Kayo hindi ko kayo nag-aaway. Hindi po. Okay, very Ayaw good. ko po ng ganun. Very good. Mga kaibigan, eto na, mga ninong, ninang Andeng,
69 days na lang, Pasko na. Huwag mong kakalimutan yan, ha? At sa lahat ng ating mga kababayan, palapit na ng palapit. Kanta na ng kanta yung tiyuhin ko, si Tio o si Marichan. Ha? Tuloy-tuloy na yung kanyang pagkanta. 69 days na lang. At sa mga nais humingi po ng tulong sa ating programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag